Ayo, ayo. Bike, bike. Okay lang. Ayo. Tinalon mo to? Ha? Tinalon ko yun eh. Tinalon mo. Ayos lang. Nagkap yan. Hindi kaya, bagal ko. Alanganin kasi. Bagal ko lang to. Biting. Session Balikan natin. natin. Sige. Ano, ito lang? Oo. Sige. Taas din eh. Speed lang yun eh. Speed lang. Ano nakatakot? Oh? Kasi pag nabitin ka, sure semp lang. Pakiramdam ko dun tatama yung gulong ko. Na ganun. Oo. Yan, speed. Saka na. Baka mahidaw tayo dyan. Ay, pagod na ako. Oh, bike! Bike!
putos. Kasi nalulula pa ako sa sobrang bilis na. Sakta na yung gitna. Pasok mo kahit dito ka. Oo. Kasi meron ditong bato eh. Ako mo pa rito. Lagi pasok mo rito. Pagdating doon, pumaari. May higop kasi yan eh. Maganon yan eh. Kung may bato sa akin kanina, ginunon ako. Oo. Kaya dito ka maaari sa kanan. Pag dyan, huwag ka na mag-check brake, hayaan mo nung tumulon. Kasi pag nag-check brake ka, lalo kang gaganon yun. Pero pag kumanon siya, ibabato siya. Kami bato sa akin din. Sa kanan ka na. Nandito ka lang. Oo. Pero ito, kung tayo ng gap yun eh. Dito? Oo. Ito. Kasi dyan, ikakalapit pump. Ganun. Pero ba't maka-approach? Huwag kayo mag-brake dito pagdating. Flow mo. Dire-diretso. Hindi, pagkakasin ako sa taas. Masyadong matulog Gusto mo para sa check akin. brake ka, diyan ka mag-ano, dito mag-check brake dito na. Dito preno ka na pag ano. Huwag ka mag-check brake ng talusong. Wag. Kasi pag nag-check brake ka, pag magbato ng ulit yung bumibilis lalo. Sa bike, hindi ka pagkakatiwalaan ng bike, ikaw mismo tiwala sa bike. Tiwala ka sa gulong, sa preno, wala ka sa bike mo eh. Oo, kasi maganda yun. Sige, tatry ko na yan. Dito lang yun na, hindi na ako akit dito drop. Basta nakuha mo na yung flow. Sarap. Sarap. Tumaas eh. Speed lang eh. Ang ganda na approach mo sa jump. Ganda na yun ah, tira. Ganda na? Doon ka lang talaga nawala eh. Oo. Kasi nagpreno ka eh. Oo. Kaya medyo bumagal ka ng approach mo. Pero malayo mo. Flat ka na naman? Diba? Oo nga, oo. Malayo na. Nanigas ako sa ere. Nanigas ako sa ere. Come on. Muntik na ako. Saan ka? Step up. Dito ako sa kaliwa. Tara.